aksit tayo na po ang lahat Malina. Sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Painong Sokristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang paibagkaisa ng Espiritu Santo na may ng lahat. At rin. ngayon, a 14 ng Disyembre, atin pong gunitain si San Juan de la Cruz. Isa siyang karmelita na pare, pantas ng simbahan, isang mistiko, at siya ay UCARM o membro ng Ordenes Carmelitarum at kasama ni Santa Teresa de Jesus de Avila ay kanilang itinayo ang OCD o Orden Discalciato ng mga Carmelita. Sama po natin sa misa natin ngayon ang inyong mga intensyon kay narito sa loob at sa labas ng Basilica Minor at Pambansang Nambana ni Jesus Nazareno. Ang mga intensyon ng mga nakiisa sa atin, sa pamagitan ng live streaming through Fis Facebook Live, YouTube, X at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Ang mga intensyon ng mga na-cross-posting, ng mga chapels, groups at communities. Itadag din natin ang ating intensyon para sa kapayapaan sa buong mundo, lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. At isama rin natin sa natin ngayon ang ating mga intention para sa isang matagumpay na paglalakbay bilang simbahang sinodal. Mga kapatid, sinasabi ng aklat ni ni Propeta Isaya na magkaroon na ng isang panibagong yugto na kung saan hindi na maghihirap ang bayan sapagkat sasagana na sila. Ang mga ilang ay magkaroon na ng tubig at tutubo na ang mga punong kahoy. Sa ating Ibanghilyo ngayon ni San Mateo, sinasabi ng ating Panginoon na si Juan Bautista, siya ang pinakadakila sa lahat ng propita sa lumang tipan. Ngunit ang pinakaaba sa bagong tipan na sumunod sa Panginoon ay higit pa kay San Juan Bautista. Ang ibig sabihin dito, huwag tayong titingin sa mga kriteriya natin bilang tao, paano tayo maligtas. Bagkos, manalig tayo sa pong Jesus Nazareno na siyang tunay na magbigay sa atin ng kaligtasan. At kung tayo'y nagkasala, aminin po natin ngayon ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyong kapatid nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Berhin Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga patid, na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangirihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ginawa mong maging katangitangi ang paring si San Juan de la Cruz sa ganap ng pagsupel sa sarili at sa pagmamahal sa cross. Sa pagtulad namin sa kanyang pagkauliran, ipagkalubmong kami makadulog sa pakikinabang sa iyong kadakilaan. Sa pamagitan ni Sokristo kasama ni Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaiyas. Ako ang Panginoong inyong Diyos at Siyang nagpapalakas sa inyo. Ako ang may sabing, Huwag kayong matatakot at tutulungan ko kayo. Sinabi pa ng Panginoon, Israel, Mahina ka man at maliit. Huwag kang matakot. Tutulungan kita. Ako ang Diyos ng Israel ang magliligtas sa iyo. Gagawin kitang tulad ng panggi bago at matalim ang kanyang ngipin. At ang mga bundok at burol ay iyong gigiikin at duduruging tila alikabok. Itatahip sila tatangayin ng hangin. Pagdating ng bagyo ay pakakalatin. Magdiriwang dahil sa akin na inyong Diyos. poporihin ninyo ako at dadakilain. Pag ang aking bayay inabot ng matinding uhaw na halos matuyo ang kanilang lalamunan akong Panginoon ang gagawa ng paraan. Akong Diyos ng Israel ay di magpapabaya. Sa tigang na burol ay magkakailog. Sa gitna ng lambak, masaganang tubig ay bubukal. Aking gagawin ng disyerto ay maging tubigan. Sa tuyong lupain ay may mga batis na masusumpungan. Ang mga disyerto ay ko ng akasya at sedro, kahoy na olibo at saka ng merto, kahoy na sipre, alersis at olmo. At kung magkagayon, makikita nila at mauunawa na ang nagbalangkas at lumikha nito ay ang Panginoon, ang banal ng Israel. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. pag ng Diyos ay ganap, sa tanan siya ay nahabag. Pag-ibig ng Diyos ay ganap sa tanan, siya ay nahahabag. Ang kadakilaan ng Diyos ko at hari, aking iyahayag. Di ko titigilan magpakailanman ang magpasalamat. Siya ay mabuti at kahit kanino'y hindi nagtatangi sa kanyang lilikha, ang pagtingin niya ay mamamalagi. Pag-ibig ng Diyos ay ganap sa tanan, siya'y nahahabag. Magpupuring lahat sa iyo, O Panginoon, ang iyong nilalang. Lahat mong nilikha ay popurihin ka't pasasalamatan. Babanggitin nila'ng tunay na dakila ang iyong kaharian at ibabalitang tunay kang dakila at makapangyarihan. Pag-ibig ng Diyos ay ganap sa tanan, siyang nahahabag. Dakila mong gaway upang matalastas ng lahat ng tao mababatid nila ang kadakilaan ng paghahari mo. Ang paghahari mo sadyang walang hanggan, hindi magbabago. Pag-ibig ng Diyos ay ganap sa tanan, siya ay nahahabag. Magsitayo na po ang lahat. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, Sinasabi ko sa inyo, sa mga isinilang, wala pang lumilitaw na higit na dakila kay Juan Bautista. Ngunit ang pinakaaba sa mga taong pinaghaharian ng Diyos ay dakila kay sa Kanya. Mula ng mangaral si Juan Bautista hanggang ngayon, ang kaharian ng Diyos ay nagdaranas ng karasan at inaagaw ng mararahas. Sapagkat ang mga propita at ang kautusan ay nagpahayag tungkol sa pag ng Diyos hanggang sa dumating si Juan. Kung maniniwala kayo, siya ang Ilias na darating. Ang may paninig ay makinig. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupori ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating pong Isus na sa Nasa webis tayo ng ikadalawang linggo ng adyento o panahon ng pagdating ng Panginoon. At ngayon, a 14 ng Desyembre, ginugunita po natin si San Juan de la Cruz. At nakatugma naman sa ating pagbasa sapagkat nariyan din nabanggit ang Juan. Pero ang Juan ay si Juan Bautista na ating patron. Dapat po nating tingnan ito sa perspektiba. Una, sa panahon ng Adviento. Ang Adviento ay panahon ng ating paghanda sa pagdating ng Panginoon na tinatawag nating pagunita sa kanyang unang pagdating na tinatawag natin Pasko ng kanyang kapanganakan. At si San Juan de la Cruz na malapit sa ating Panginoon, ang kanya pong buhay ay ang kanya pong malaking debosyon sa ating Panginoong Isus na siya, ang ating Panginoon, ay naghihirap sa cross. Kaya kinuha po niya ang pangalan na Juan de la Cruz. Si San Juan ay pinanganak noong Taon uh, 1542 sa Ponte Espanya. At namatay noong 1591 doon sa Espanya din. At isa siya sa mga pundador sapagkat ang pangalawang kasama niya ay si Santa Teresa de Avila, pundador ng mga karmelita na discalciato. At ang kanya pong mga tinuturo ay natugma po sa ating mga pagbasa ngayon. Sapagkat ang ating pagbasa ay tungkol sa kung sino at ano ang pagsunod sa Panginoon. Sa atin pong unang pagbasa, atin pong napakinggan ang hula ni Propita Isayas. Kapitulo 41, versikulo 13 si hanggang 20, na kung saan ang ating Panginoon, siya ang dakilang banal na Diyos ng Israel at siya ang magliligtas sa lahat ng tao at kanya pong tutulungan ang lahat ng tao na kanya pong ibahin ang kondisyon ng lahat ng tao. Namuhay sila sa kahirapan sa disyerto pero sabi ng Panginoon, pasaganahin niya at magkaroon ng tubig. Kaya magkaroon ng iba't ibang mga puno at may batis na masusumpungan sa disyerto upang pupunuin sila ng mga biyaya. Ito yung sagana na simbolo ng kabutihang loob ng Diyos. Dahil sa kabutihang loob ng Diyos, ang kanya pong pag-ibig at ang kanyang habag ay dapat makikilala Nasa versikulo 8 po ito ng ating salmo ngayon, 144. Pero itong sagana na ibinigay ng Diyos ay matutupad kapag ka ang lahat ay tatanggap at mananalig sa misiyas na darating. Hindi gaanong tinanggap ang ating payong Isos. Si San Juan Bautista, isa siya na sa nagpakilala sa ating payong Isos na siya nga ang kordero ng Diyos. Ang ibig sabihin ng kordero, gaya ng kaugalian ng mga Hudyo, na kapag sila ay may kasalanan, kanila pong pinalitan ng kordero at ialay nila ang kordero, susunugin yon upang mapatawad sila sa kanilang mga kasalanan. Kaya pag sinasabi ng ating ng Isus na sarino ay siyang kordero ng Diyos, Ibig sabihin, siya yung tagatubos natin. Siya yung tagapagligtas natin. Kanya pong ibinigay ang kanyang sarili upang pambayad sa ating mga kasalanan. Gaya ng kordero na sinusunog upang mapawi, upang bayaran ng kasalanan, ang ating Panginoon ay nag-alay na kanyang buhay para sa kasalanan natin. Pero, ngayon, ang tinitingnan ngayon sa ating Ibanghilyo ni San Mateo, Kapitulo 11, Verso 11 ang si, Sino ang mas dakila? Si San Juan Bautista ba? Na, nag, na siya yung nagpakilala kay Jesus? O yung mga nananalig o nampalataya sa ating Painong Iso Kristo na siya yung Misiyas? Dito natin tingnan ang ating Ibanghilyo. Sinasabi ng ating Panginoon, Sinasabi ko sa inyo, sa isinilang, wala pang lumilitaw na higit na dakila kay Juan Bautista. Verser 11, kapitulo 11 ng Ibang San Mateo. Bakit po? Sapagkat ang batayan po dito ay ang batayan ng lumang tipan. Na si San Juan Bautista, siya ang higit pa kay Isayas, Jeremias, kay Ezekiel, lahat ng mga propita sa lumang tipan na tinatawag ang kalang tradisyon, tradisyon ng Nabi M. Dahil siya ang nagpakilala kay Jesus na siya ang Mesiyas. Pero ang problema kay Juan Bautista, nagdududa siya. At ito yung dapat nating tinan sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 11, Versikulo 3. Si San Juan Bautista nagpadala ng kanyang mga disipulo sa Panginoong Isus at nagtanong, kayo po ba ang darating o magantay pa kami ng iba? Siya na nga ang nagturo na iyan ang kordero ng Diyos. Ibig sabihin, siya na ang Mesiyas, ang Panginoong Isus. Ngayon, nagpadala siya ng kanyang mga disipulo. Ikaw ba talaga o magantay pa kami ng iba? Mayroon siyang pagdududa. Kaya dahil doon, Makikita natin bakit kaya nagdududa si San Juan Bautista. Ito yung dapat nating alamin sapagkat hindi po yan tinuturo sa mga katikismo. Una, dapat po nating tingnan para kay Juan Bautista, iba ang kanyang tinuturing na mga batayan sa pagiging misiyas. Sinasabi niya, ang misiyas ay isang masugid at makapangyarihan na hukom. Kaya siya ay magbigay ng parusa gaya ng isang tunay na hukom. Mabasa yan sa Ibang Hiyos San Mateo, Kapitulo 3, Versículo City. At hindi lang yun. Yung mga tao na hindi magbabago o magbalik, gaya ng kahoy, puputulin hanggang sa ugat. Ibig sabihin talagang patayin. At mayroon pang dagdag na gaya ng pagpili ng mga ipa at ito'y susunugin. Lahat ng mga makasalanan ay dadalhin doon. Ano naman ang sinabi ng Panginoon? Kaiba. Hindi po siya isang makapangyarihan at masabi natin napakatindi na hukom. Siya ay Maamo at may habag. Ito po ay ating napakinggan sa Ibanghilyo kahapon, Ibanghilyo sa San Mateo Kapitulo 11, Verso 29, na sinasabi ng ating Panginoon, Matuto kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo. At pangalawa, sinabi ng ating Panginoon na, hindi po siya, kagaya ng iniisip ni San Juan Bautista na parang isang makapangyarihan na hukom, siya ay kasama-kasama ng mga may hirap, ng mga maliliit. Kumakain nga siya kasama ng mga publikano, mga makasalanan. Mabasa po natin ito sa itong ginagawa ng ating Panginoon sa ni San Mateo, Kapitulo 2, Verso 16. Kaya, yung mga parisiyo tuloy nagtanong, bakit ang iyong guro ay nakisalamuha, kumakain, kasalo sa mga publikano at mga makasalanan? Kaiba sa so sinasabi ni San Juan Bautista na para sa kanya, ang isang misiyas ay isang tunay na hukom. Hindi yan makisalahok at makisali at makisalusalo sa mga may hirap at mga makasalanan. Kaya dahil doon, ito yung tingnan natin bakit sinasabi ng ating Panginoon. Sinasabi niya na, pero ang pinakaaba sa pinagharian ng Diyos ay mas dakila pa kay Juan Bautista. Dakila si Juan Bautista, pinakadakila sa lahat ng sumunod sa tradisyon ng Torah. Yung Torah, ito po yung tradisyon ng mga Hudyo tungkol sa pagsunod sa mga kautosan. At tradisyon ng mga propita na tinatawag na Nabiim, ang pagtuturo ng mga propita. At tradisyon ng tinatawag na tradisyon ng mga karunungan na tinatawag na tradisyon ng, ng kitubim na kung saan si Juan Bautista ay higit sa lahat ng propita. Pero dapat nating tingnan na ang tunay na kriteria nang tunay na batayan ng Panginoon, una sa lahat ay ang pananalig, ang panampalataya ng ating Panginoong Isus Nazarino at pagtanggap sa Kanya na ang Kanyang dala ay hindi po pagukom, bagkos pag-ibig o pagmamahal. Na sinasabi niya, ako'y naparito upang iligtas ang lahat ng mga makasalanan. Hindi ang mga tinuturing na mga banal. Kaya ang ating Panginoon ay kakaiba. Siya ay para sa atin. Siya ay para sa ating lahat. Hindi siya sa mga sumusunod na ng mga pagtuturo, ng mga propita, ng mga kautosan. Bagkus siya ay suma sa atin at kapiling natin ang mga makasalanan upang tayo marunong magbalik loob, upang tayo'y mamulat sa pagtuturo ng Panginoon. Ang karian ng Diyos ay nagantay sa atin kapag tayo magbabago, kapag tayo magbaloob, kapag tayo mananalig sa ating Panginoon, kapag tayo magmahal sa Diyos at maglingkod sa Kanya ng tunay. Hindi si isinara ang langit, binuksan ng Panginoong Isos para sa ating lahat. Naway ngayong Pasko. Buksan natin ang ating mga puso sa Kanya hindi sa mga awitin at hindi sa mga programa, hindi sa mga salusalo at hindi kung anumang ginagawa natin sa panahon ng Pasko Bagkos, ating ipahayag ang ating tunay na pagtanggap sa Panginoon ngayong Pasko ng Kanyang pagsilang sa ating pagbabaliklo, sa ating pagbabago, na tayo ay maging tunay na bayan niya, na ang batayan ng ating pagiging nananalig sa Diyos ay ang pagmamahal sa Diyos higit sa lahat. At pagmamahal sa kapwa, kaya ng pagmamahal sa ating sarili. Kung maunguna ang pag-ibig, nasa Diyos tayo at maligtas tayo. Kaya sinasabi ni San Juan de la Cruz, sa kaulilihan ng buhay, walang ibang patakaran na pagsulit at pagtanong ng Diyos gaano ma ako kamahal. Mahal sana natin, iniibig sana natin, ang Diyos. Amen? Purihin natin ang Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, Pinore Niso, si San Juan Bautista, dahil sa pag-akay nito, sa mga tao upang lumapit sa Diyos sa pamagitan ng pagpangaral ng pagsisisi sa kasalanan. Malangin tayo para sa lahat ng tao sa buong mundo at maging sa kanilang mga pangangailangan at atin pong itutukon. Diyos ng pagpapatawad, tinggin mo kami. Diyos ng pagpapatawad, tinggin mo kami. Ang mga pinuno ng simbahan naway patuloy na manawagan sa mga tao natalikuran ang makasalanang pamumuhay manalangin tayo diyos ng pagpapatawad tingin mo kami ang mga lalaki at babaeng binigyan ng katungkulan naway pangibabawin ang katarungan sa lahat ng pagkakataon manalangin tayo diyos ng pagpapatawad dinggin mo kami. Ang mga dukha at nagdadalamhati naway marinig ang mabuting balita ng kaligtasan, manalangin tayo. Diyos ng pagpapatawad, dinggin mo kami. Atinawang laging piliin ang maging mabuti at umiwa sa lahat ng anyo ng kasamaan, manalangin tayo. Diyos ng pagpapatawad, dinggin mo kami. Ang mga mananampalatayang yumauna ay makaranas na wa ng pagliligtas ng Diyos sa kanyang kaharian. Manalangin tayo. Diyos ng pagpapatawad, dinggin mo kami. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Ama pakundangan sa iyong pag-ibig Tingin mo ang aming mga panalangin at gawin mo kaming katulad ni Juan Bautista na walang takot at mapagkumabang saksi sa mga aral ng iyong anak sa buong mundo ning nami to sa pangitan ni Kristong aming Panginoon Amen magsiupo muna ang lahat Magnalayang gabatido upang paghahain natin na kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapinawa ng pa Panginoon, Panginoon itong, itong paghahain, paghahain sa iyong mga kamay, kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama namin, Lumikha, tunghain mo ang aming paghahain ng mga alay sa pagunita namin kay San Juan de la Cruz. Ipagalob ang pagdiriwang namin sa pagpakasakit ng iyong anak ay aming matularan at aming maganap. Sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Suma inyo ang Panginoon. At rin Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Amen. Ang kapalit nito marapat ni kay aming pasalamatan sa mitan sa si Kristo na aming Panginoon. Ngayon sa San Juan de la Cruz ay pinarangalan sa pumuhay niyang totoong oliran at pagiging maasahan sa panungkulan kay si Kristo na masahan sa katapatan ay inihayag sa pangasiwa sa sambayanan. Ang malasakit ng mga ulirang tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahanggang ngayon sa mga panarangin na kaisa, nang kaisa ng samayang dito ay nagtitipon. Kay kaisa namang ilisi awit ng papuri sa yung sa kalangitan, kami nagbubunyay sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, Napopuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, usana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Usana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kahit may ng espiritu yung banal, makaloob na ito pang para sa aming maging katawan at dugo ng aming su Kristo. Bago niya pinagtiisang ko sang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang gantipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat si kapag papatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at ng pagkabuhay ng anak. At naalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin ang simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Ubispo at ng Tanang kaparian. Alalahanin mo rin mga patid naming nahimlay nang may pag-asang silimuling mga buhay, ganyan din ang lahat ng mga pumanaw kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo na kaming lahat na makasalo sa yung buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Berhen Maria na ina ng Diyos, ng kabiak ng puso n'yang ang San kaisa ng mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Juan de la Cruz, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz ni Manila, ni San Pedro Calungsod, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikarangal mo sa pamigitan ng anak na aming Panginoong Hesus Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri, ay sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo. Magpasawalang hanggan. Amen. Amen. sa tagubilin na manakagaling na utos sa turo ni Jesus na pay natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, suma sa langit ka, sambahin ang alam mo. Mapasa amin ang kaharian mo, Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa raw araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Niling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkaluban ng na araw-araw. Iligtas sa kasalanan at sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinanabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Paino Iso Kristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mong aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa yun siyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin nyo. At sumayin nyo rin. Magbihayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nagaalis na makasalanan ng salibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen. Pagkasabi ng pare o ng lay ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pare o lay sumunod po tayo. Maraming salamat po. Announcement Available pa rin po ang ating official na kalendaryo 2024. Maaari kayong magtungo sa Finance Office. Ang oras ng Finance Office ay ang mga sumusunod. Kapag Lunes hanggang Huwebes at Sabado, 8 AM to 5 PM. Kapag Biyernes at Linggo, 5 AM to 8 PM. Meron po tayong mga booth na malapit sa BPI Quezon Boulevard Entrance at Cardinal Sin Building. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo, ama naming mapagmahal. Pinagningning mo kay San Juan de la Cruz ang misteryo ng cross. Ipagalog mo ang ng ito na may lakas na dulot upang ang sayong anak kami ay makasunod, ay siyang magbunsod sa amin upang pagmalasakitan ng lahat para matubos sa pamagitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakilahok ngayon sa ating Eucharistia o Banal na Misa kayong sa loob at sa labas at naugnay sa iba't ibang social media platform at nakusposting sa iba't ibang paraan naway ang inyong panalangin ay dinggin ng Pong Isus Nazarino. Salamat sa lahat na walang sawang nagbigay ng tulong at donasyon sa Quiapo Church upang makatulong ang Quiapo Church sa kapwa natin mga mahirap at nangailangan. Salamat po sa inyong tulong. Pagpalain kayo ng Panginoon Diyos. Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagpalain kayo lagi ng Pong Isus Nazarino. Atin pong alamin na walang ibang patakaran ang Diyos upang tayo ay maritas sa pag-ibig ng Diyos at pananalig na tunay sa Kanya. Ito ang dapat nating isabuhay. buhay. Na po ang pagbasbas, mayayari po lamang itaas bagya mga bagay-bagay na pabasusan. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay rin. Mahal na pong Isus Nazarino. Inihayag po sa ng cross ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mong kailangan ng kan na nagsusumamo sa iyo. Makamtan nawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan may itang naloob na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang mga dalamang imahin, dasalan at mga bagay-bagay. Basbasan ang may mga karamdaman. Sa pamagitan ng benisyon ito na may maalala ng pangako ng saminyag na ikaw ang ibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng makapangirihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Umayking taglay ang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng pong Isus Nazareno. Salamat sa Diyos. Purihin natin ang ating pong Isus Nazareno. Cristo Madre Jesus Nazareno, sinasama ka namin. Pinipintungko ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Madre Jesus, Nasareno, Inigtas mo kami sa kasalanan Ang puso mong pinamatayan ay Sagisag ng aming kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nasareno Pinarangan Anami. Nuestro Padre, Sus Nasareno il al Padre, Sus Nasareno di